Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. Okay, so nagulantang na naman ang ating beauty world dito sa atin dahil nga ang Detail Cosmetics is naglabas sila ng panibagong lipsticks. Kaya itong lipstick na to is very special kasi nakapag-collab sila sa ating mga beauty influencers. Andun yung mga paborito yung mga beauty influencers. And nagulat ako kasi nung una, more on logo lang yung mga pinapalabas nilang teasers. Wala pa yung mga content creators, yung mga beauty influencers na kasama dito. So yung mga logo lang nila. And ang una ko napansin doon is yung logo ni Riza Contawi. So parang naisip ko, parang kay Riza yun. And so yun na naisip ko, parang meron silang nilulutong. And yun na nga, at naglabas nga sila kanina. Actually today is October 4. It's 3:09 AM in the morning. Okay, so papakita ko nga pala sa inyo yung kanilang mga collections. Alam ko nakita nyo na sila. Pero ito yung ating first impression review and full swatch ng mga lipsticks. Okay. So ayan, ang dami nila. 12 lipsticks yung nandito. Ito yung kanilang Powder Pout Velvet Glide Lipsticks. So ayan, may mga vector sa unahan. And then sa taas niya is yung mga logo nila. I hope na makita nyo. Ayan, yung mga logo nila nandun. Sa likod, andun na yung mismo name, which is the Powder Pout. Ito yung kanilang first ever collection sa Detail Cosmetics kasi nga diba nag-revamp sila ng name. Dati silang Detail Makeover, ngayon nag-Detail Cosmetics na sila. And I think ito yung first products nila na nag-iba lahat, including the lettering and all. So I am so very excited to share with you guys my first impression review and swatches ng kanilang mga bagong lipsticks. So ang gagawin ko muna is swatch ko muna sila isa-isa, then I will be right back after ko ma-swatch ang 12 lipsticks na to. Saka kong bibigay sa inyo yung mga details lahat ng lipstick, including the packaging, the lipstick bullet, the shades, and then, yung mismong itsura ng lipstick or yung mismong component nila. Bibigay ko sa inyo lahat ang full detail after kong iswatch ang kanilang mga 12 lipstick shades. So, enjoy the swatches!
Nakalagay dito is Detail Cosmetics Powder Pout is a collaboration with the Philippines' known influencers and vloggers. Personally handpicked by these 12 influencers, every shade comes with a personal touch. Has a creamy texture and matte finish yet moisturize the lips at the same time. Enriched with vitamin E, Powder Pout is a range of warm and cool nude shades that suits your everyday natural look. Anyways, kung bibili kayo ng isang lipstick na paborito niyong beauty influencers, this one it will cost you 199 pesos. And then ang full collection naman with acrylic case, it will cost you 2,388 pesos. Super duper good deal yun. Pero yun yung 12 collections. Alright, so ayan, tapos ko na pong swatch ang 12 lipsticks ng banibagong collection ng Detail Cosmetics. Grabe, ang hapdi ng bibig ko. Pero super dali lang yung tanggalan, okay? Hindi ako nag-struggle siyang tanggalin, kaya madali akong natapos for swatches. Kaya lang, mayroon akong dalawang shades dito na medyo parang nagkaroon ng konting patchiness sa aking lips. Etong opinion kong to, this is my own experience, and yun lang yung nakita ko nung naglagay ako is yung shade ni Tony and then yung shade ni About Rough. These two shades is sila lang ata yung medyo light for this collection dito sa collection. So, nung naglagay ako sa lips ko, hindi naman siya totally OA naman sa pagka-patchy. Kumbaga, hindi pala siya patchy. Napipick through ng very light yung lips ko. Kaya nagdalawang layer ako. Pero yung coverage nila, super amazing, as in, ang ganda talaga ng pagka-matte nila. Yung sinasabi nilang velvety, tapos medyo may parang powder na effect, super nakuha naman talaga nila. Then, ang ganda lahat ng shades, mga sis. I love all the shades. Parang nandito na ata lahat yung shades na kung gusto mo ng day look, for night look, meron din sila. Yung packaging, when it comes to the packaging, sis, hindi nila tayo binigo. Nasa frosted siyang lipstick container. And then sa gitna, may mga signature nila. Sa taas, plain. Sa gilid, nandun yung logo ng Detail Cosmetics. Sa baba, nandun yung Powder Pout lipstick. And then yung shelf life. Tapos yung shade. Pag binuksan mo siya, ganito yung kanyang itsura. Ang ganda. Ang ganda ng lipstick bullet. Ang ganda ng packaging. Super classy tignan. Ito naman sa box, ito yung kanilang mga vector, yung inyong mga paboritong beauty influencer, and then sa gilid, andun yung ingredients. Sa likod, andun na yung mismong label ng lipstick, which is the Powder Pout. Sa taas, hindi mawawala yung logo ng inyong mga paboritong beauty influencer. Ganon din siya sa baba. Yung shade name wala, kasi ang shade name na talaga is nila yun. I love this. Okay, super matte siya. And then dito sa likod, shining, shimmering, splendid. Kung sino lang yung character na nandun, siya lang yung makinang. And this one is cruelty-free, 12 months upon opening, enriched with vitamin E, non-drying, no animal ingredient, and it's cruelty-free. Again, another product from Detail Cosmetics na cruelty-free. Experience ko habang ina-apply ko siya sa aking lips, super duper smooth. Super smooth na application, walang tagging at all, and then ang finish niya is a matte finish, pero may pagka-konting shiny ng very light lang. Hindi siya totally matte kapag pa-dry talaga siya ng lips, hindi siya ganon. And then yung coverage, I really love all the coverage. Dun nga lang ako sa dalawang shades is medyo nag-peek through ng very light yung lips ko, pero I love the shades. Nung una, yung sa shade ni About Rough is medyo natakot ako kasi super duper light, pero ang perfect ng pagka-pink niya kasi hindi siya masyadong maputla, hindi rin siya masyadong dark, so nasa medium lang yung coverage niya, ay nasa medium lang yung shades niya. Saka ang amoy, parang buttery yung amoy. Perfect lahat ng shades. Walang halong bukayo dito. Ang ganda lahat ng mga color selection. So, congratulations sa ating mga beauty influencer dahil talagang nagdaan talaga sila dito ng oras para gawin yung perfect shades para sa kanila. Alright, so that's it for today. Ayan, congratulations sa ating mga magagaling na beauty influencers.
sa paggawa perfect shades and perfect for all skin tones. And please don't forget to support our YouTube channel, Sandee Proud. Don't forget to follow me on all of my social media accounts. Lalagay ko na lang yung link ko sa description box below. And syempre, huwag niyo kalimutan i-click ang notification bell para every time na meron akong bagong upload is manonotified kayo. So that's it for today's video. Sana nag-enjoy kayo and sana nakakuha kayo ng idea kung ano yung itsura ng mga lipstick na to pag nakasuot na siya sa lips. And that's it for today. I love you all so much. Please stay safe. See you guys next time on my next video. Bye!